Dito po ako ngayon sa may isang historical house sa Huban, Sorsogon. Ito po ang bayan ng Huban, Sorsogon. Mga sinaunang bahay, panahon pa po ng mga Kastila na na-preserve. Kasama ko po ang aking mga kapatid na si Angelo at si Paulo at si Pati. Alright, let's go. Ito na, ready na sila. Punong-puno ng gamit ang aking sasakyan. Okay lang ba kayo dyan? Okay na okay. Good. Okay na okay. Bago ang lahat, guys. Nakuha akong bayawas. Kumusta po kayo? Nag-vlog muna po. Mahaba-habang biyahe naman to. Galing po ng Huban, Sorsogon to Manila. Kaya wala namang tulugan. Parang loaded sa likod ko ah. Sana safe yung biyahe namin. Kaya subscribe na po para update kayo sa aking mga rota at sa mga pasyalan ng mga naka-good vibes. Nasa kabahaan na po tayo ng daan ng Kasiguran, Sorsogon. Sa bandang kaliwa ay may dagat. Dito na po tayo sa sentro ng Sorsogon. Meron ditong bagong SM. Ang ganda kayo na ng Colosseum. Pero wala po tayo sa Roma, Italia. Nasa Sorsogon po tayo. Kaya traffic na rin dito. Ang dami mga sasakyan. At sa dulo po yun ang simbahan ng Sorsogon. Daan natin yung City Hall. Yung malaking City Hall ng Sorsogon. All white, parang white house ang pagkagawa. Puting-puting, malawak. Dito na po tayo sa Castilla, Sorsogon. Ang checkpoint dito ay kakaiba kasi nasa gitna ng highway. Talagang binabantay nila lahat ng mga papasok galing Maynila. Hindi na maganda sa Bicol, ang gaganda ng daan. Ang lulubak. Walang lubak-lubak. Ang sarap magbiyahe dito. Ito po ang sentro ng Castilla, Sorsogon. Medyo maingay siya. Dito tayo dadaan ng sentro ng Daraga. Ito pong shortcut na daanan sa bundok ng Daraga. Kaya dandahan lang dito kasi liko-liko at pakyat. Dito na po tayo sa zigzag road ng Daraga. Dito sa diversion Pahon. Sana kayanin ng sasakyan kasi puno eh. May 2 sakong bigas, may 3 sakong saging, daming laman eh. Sarap din magbike dito. Ganda ng kalsada, walang lubak-lubak kahit na paliko-liko siya. Grabe. Baba na tayo. Ayan. Kawan, kita ang vulkan. Hindi kita ang vulkan, maulap. Maulap na umaga po sa Daraga Albay. Tayo unang stopover. Ginebatan Albay. Ang may espesyal na meriendahan. Ang puto. Kahit na may
pandemic, hindi pa rin napuputo. Alive na alive pa rin. Mamaya hinto tayo dun, kain tayo. Kasi masarap yan. Yahoo! Lapit na tayo sa bilihan ng puto. Ito na. Hindi na pababa ng sakyan at kailangan na kumakain agad. Bilis ng biyahe namin, nasa Ligaw na kami. Ganda sa probinsya mag-drive talaga. Walang traffic. Diversion road ng Naga. Dito lang tayo, baka matraffic din sa sentro. Diversion na lang. Malapit na tayo sa National Highway ng Naga. Nandito na po tayo sa Robinson. Bakit na ng Ragay? Ang ganda talaga ng kalikasan na Ragay. Kaya pakyat ng ruta natin. Buti maliwanag pa. Yes. Gutom na ba kayo, Paolo? Hey, Paolo. Ano, Paolo? Gutom na ba kayo? Ate? Matulog yata. Matulog? Si Pati ay tulog. Butoy na. Mamay tayo pagkain sa ano, sa may malapit sa dagat. Sa may Gumaka, Quezon. Wow, para tayo nasa China. Ang tawag yung mahaba na ano, ang tawag doon. Mahaba na inakit. Ang grabe na puno dito. Beautiful. Time check, 3:55 PM. Malapit na po lumabog ang araw at gagabihin na kami sa daan ito. Pumunta naman tayo sa Del Gallego. Okay. Puro checkpoint. Talabas na po tayo ng Bicol. Nandito na tayo sa Tagkawayan, Quezon. Welcome Manila. See you soon, Bicol. Sa wakas, may boses na ako. Kaya kayo na, di na ako magpagsalita sa pagod eh. I-stop over muna kami dito sa Gumaka. At least may power na. 7:22 ng gabi. Pahinga muna kami dito sa tabi. Maganda sana dito yung view eh. Mga kaya na lang dito ang mga nakita sa tabi ng dagat. Libre dos sa bangin to.
Lalaki ng truck dito, kaya doble ingat. Bundok Peninsula, ang lalaki ng truck. Sana walang masiraan sa kanila. Palaman ang abot. So ka doon. Kadlok ini oh. Gawas to sayang minsan kita dito. Yun, ayos. Nalusot din. Nilusutan din. Kaya dito guys, pag dumaan kayo sa Bundok Peninsula, huwag antok-antok. Ang lalaki ng mga truck dito. Pag umatras yan sa sasakyan, durog. Ayala abin. Parang Ayala Avenue, pero pag Bilao Tunnel, ganda no? Parang Ayala. Ito na naman tayo sa tunnel ng Quezon. Ganda talaga. Kala mo nasa syudad tayo. Sa tunnel ng Quezon, ito mga ilaw naman sa kalsada. Wow, ang ganda. Nakakatanggal ng antok. Parang runway ng aeroplano. Oo, parang runway. Talagang pinaganda ng gusto yung Quezon. Yes, sa wakas, nandito na po kami sa South Expressway. Ay, salamat. Nakarating din. Yun. Time check. 11:32 PM. 14 hours din po ang biyahe galing ng Bicol. At sa mga checkpoints po na dinaanan namin papuntang Maynila, wala naman pong hinahanap na requirements. Pero para safe po tayo, kailangan po magpa-test para safe din po ang ating mga mahal sa buhay. Lalo pag pupunta tayo sa ibang lugar. Salamat po at ingat po kayo lagi.